Hello, welcome to the Bikangkang Chicken World. Welcome, say welcome. Ikabi ay nino ya channel ge kanale Bikangkang Chicken Farm. Bikangkang Chicken Chan Chan. Bikangkang Chicken Farm. Please welcome. Hi. Hello. This is my best Say friend. Biglang Biglang Bikangkang Bikangkang Chicken Chicken Farm. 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 Was ist los mit dir? Du schaust heute so beauty aus. Say farm. Farm. Baho Bajo. Kog. Das heißt bestimmt, du bist ein Vollidiot. Ja? Das heißt bestimmt, ich bin Say. ein Vollidiot. Na. Baho Bajo. Kog. Go. Kog. Guk. Kog. Kog. Giga. Gaga. Kog. Guk. Kaka. Guk. Itlog. Itlong. Itlog. Itlung. Itlog. Mitgi. Itlog. Mitga. Mitlug. Itlog. Itlung. Baho kog itlog. Ich trau dir nicht. Na, i-clear ni Dick Bisaya. Baho kog itlog. Bajo ikoklong. Baho kog itlog. Bajo ikoklong. Baho kog itlog. Bajo ikoklong. Ba Ba. ho Ho. kog Kong. itlog. Itlong. Baho kog itlog. Bajo ikululong. Bikangkangi ko be. Pigpapani kupe. Bikangkang. Pikamkam. Bikangkangi ko be. Pipakani kuke. So, und das heißt, ich bin ein Depp. Hello guys. For today's video, mangungulit tayo ng eggs. Harvesting eggs in our chicken farm. Biglang Bikangkang Chicken Farm. So, pupunta tayo dyan at mag-harvest tayo ng eggs. Okay? Stay tuned! Hello guys! Let's go na. Mamumulot na tayo ng itlog. Mulot na tayo ng itlog. So, welcome to my channel, Biglang Bikangkang. Channel for Biglang Bikangkang Chicken Farm. Ayan. Mamulot na tayo. Ayan guys, papakita ko muna sa inyo yung mga eggs. Hello guys, welcome to our channel, Biglang Bikangkang Chicken Farm. We are here now guys, we're picking eggs here. Samahan nyo ako. Tapos papakainin natin sila, papainumin kasi wala na rin silang mga pagkain. Ayan. Please watch guys and stay tuned. Ayan. And thank you. Ayan yung eggs. Anuhin natin. Pupulutin natin. Ayan, isa yun. Marami pa doon. Sa kabila. Dami nilang eggs. Ayan, pupulutin natin yan. So, nandito kami sa karamihan. Sa gubat. Ayan po guys, no? Yung ating Biglang Bikangkang Chicken Farm. Ayan. Sana nagustuhan nyo. Sa mga nagtatanong po dyan, paano po inano namin yung chicken namin. Ayan. Paano po binibinta po ba namin? Kinakain po namin guys. At saka organic po ito. Ayan sila. Organic po ito. Tapos, yan sila. Mayroon pa doon sa loob ng itlog. Oh, yan ang itlog. Ayun. Ito kasi yung ginagawa namin guys. Yun ay plastic yun. Yun yung pang ano namin para mangingitlog sila. Pangbit. Para mangingitlog sila. So, let's start na. Titingnan muna natin guys yung yung puno ng kahoy na medyo malaki-laki. Ayan guys, no? So, let's see inside. Let's see inside. Ayan, let's see inside here. So, Biglang Bikangkang. Ayan, let's see. Ayan guys, may mga itlog. So, ayan, kukunin natin yan mamaya. Ayan, ito. Yung mga itlog dito na kinain guro. Ayan guys, may itlog pa dito. Ayan, welcome. Ayan, 3 ang itlog na dito. 1 ang dito. So, medyo matagal-tagal tayo guys, no? Ayan, yung isa pumapasok na kasi may itlog na sila. Ayan. Hello friend! How are you?
Ayan yung ano guys, automatic guys. Ito yung chicken guard. Ayan po yung ano, yung automatic siya na nakaset kung anong oras sila papasok, anong oras sila labas. So, yun po yun pag pumasok sila dyan sa labas. At saka may bintana po siya guys. Gawa po ito ng aking asawa. Ayan, gawa po yan ng aking asawa no. Ayan guys. Gawa po yan ng aking asawa. Ayan, ang ating ano no, ang ating bulaklak sa ating ulo. Ayan, gawa po yan ng aking asawa guys. Ito, sarili niyang gawa itong ano, itong bahay. At saka may maliit na bahay din kami. Ayan, nanghihingi sila ng pagkain. So, bigyan natin guys, bigyan. Wala na pala silang pagkain guys, kukuha tayo no. Kuha tayo ng pagkain nila. Nanghingi sila ng pagkain, so bigyan natin sila ng pagkain. Ayan, papakainin natin sila kasi wala na silang pagkain sa kainin. Papakainin ang ating mga chicken para sila ay malusog at mangingitlog. So yung pagkain nila saan kayo? So guys, ang binibigyan natin pagkain ay sunflower seeds. Yung tinatawag nila dito na trigo. Ayan, trigo. Kita nyo ba? At saka yung normal na seeds. Ayan po guys, yung pagkain nila dito. At saka nilahalagyan natin ng bread. Gaganunin natin. Ayan. Ganyan. Halo-haloin po natin guys. No? Halo-haloin. Tapos idadagdag natin doon. Ayun yung pagkain ng aming chicken. So ayan guys. Puntahan na natin ang ating chicken. Papakainin na natin. Ayan guys, no? Papakainin na natin ang ating chicken. Ang chicken. Ang chicken natin guys. Papakainin na natin. Maghirap ako magbukas. So, I have food for you. Huh? I have food for you. Look at that. Come. Come here. Just look at here. I have food for you guys. Natakot sila. Look at here. So, yun na guys sila. Distance lang tayo kasi ayan na siya. Ang gusto nila kumakain. Yan sila. So, pupulutin natin yung mga eggs nila mamaya. Yung iba hindi pa. Ang iba nandun sa loob. Ang iba nandun sa kabilaan. So, ayan our chicken farm. Welcome guys to our chicken farm. Takot na takot yung isa. Takot na takot. Parang pilay. Ano ba yan siya? Sa tubig pala guys. No? Wala pa silang tubig. Yung tubig lilinisan natin. Wala silang tubig guys. So, mag-iigib tayo ng tubig ngayon. Pero magtatanong ako sa asawa ko guys kung anong klaseng tubig iniinom nila. Kung tubig sa ulan or normal na tubig. Kasi so, let's start na guys. Mamumulot na tayo ng itlog. Ayan o. Bumibili pala ng asawa ko ng inumin. Ayan guys. Lagyan natin ng ano. 1, 2, 3, 4. Para hindi siya mababasag. Ayan. Ayan. Tapos kabila. Ayan na guys. Itlog. Ibigyan sila natin na mamaya ng inumin. Para hindi siya guys Ayan. Guys no. Ayan guys. Pupulutin. Yan para hindi siya Oh, mabigat na siya guys. Ang bigat-bigat na niya. What pala? Ang bigat. Lagay natin dito guys. Kuha tayo ng lalagyanan ng tray para nasugatan na aki. Ang hirap nasugatan na aki. Yan. Kuha tayo ng lalagyanan, ilalagyan natin. Kasi masisira siya pag walang tray talaga. So nilalagay na natin guys ang ating ang ating eggs sa tray para hindi siya mababasag. Malaki niya oh. Hindi makakasya. Laki.
kukunin pa natin yung ayan guys, kukunin natin to. 1, 2. 3. Hindi pa kadaghanaan yun eh. 4. Ayan. Diyos ko Lord. Ayan guys, ang ating chicken. Mga chicken. Ayan, nakainom na sila ng tubig, no? Mabuing ko. So, ito na. Yung ano natin. Na guys, no? Nalagay natin dito. Ayan. Lagyan natin siyang ganyan. Anong gagawin natin guys sa ating chicken? Sa atong egg chicken. Masakit ang ulo ko kasi mainit. Mainit guys. So, we have a lot of chicken here. At dito. I don't know kung anong gagawin namin dyan. Imbak namin kukuha ulit ako ng ano. So, yun na guys. Ang init dito. Mainit naman yan. So, yun na guys. I need to get another tray of eggs. Kasi mababasag siya pag hindi ko nilalagay sa tray. So, we have a lot of tray inside our cabinet. So, we will see. Yung asawa ko guys nandoon. We will see. We have here. There's a lot of here. So we have here guys. Look at that. Okay. So I will bring 2 or gutom mo ko guys. Gutom so. Let's go mga loves. Yun mga guys sa ating ano. Isa ka tray. Tapos itambid na lang nato ang tambid. May ka-shoutout pala sa ating ano dyan, sa ating magandang vlog. May ka-shoutout to Ate Ging Sanchez YouTube channel. Thank you very much for promoting my Biglang Bikangkang. Charot. Biglang Bikangkang. Diba? So, tignan natin siya ulit. So, ang dami pala guys. Ilan sila? Ilan sila lahat? So, 10, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 eggs. Ha? 30 eggs guys, 30 eggs. Mga buslot ko na ilang lalo, ilang lumot. Itlog. Okay guys. Welcome. Thank you guys. Welcome to my channel, Biglang Bikangkang Chicken Farm. Ayan guys. Ayan. Biglang Bikangkang Chicken Farm. Ay, mag-city mo lang. Ano na tayo? Para sa ating thumbnail. Ayan si ano no? Ayan. Hindi ulam ang nakalabas. Open eh. Ayan. Biglang Bikangkang Chicken Farm guys. 2, 4, 6, 8. Where is the 2? Ano yan sila eh? 2, 3. Nandito. 4, 5, 2, 4, 6, 8. Ang 1. Saan kaya ang 1? Ang isa. So, hello my chicken! Hello! Say hello to our viewers. Hello to our viewers chicken. How are you? Thank you very much. Ayan guys, no? Thank you very much guys for watching my video, our chicken farm. Ayan. Thank you guys for watching my video. Biglang Bikangkang Chicken Farm here. Ayan. Thank you very much for watching. Bye. See you soon in our vlog, in our chicken. Bye. Bye mga amiga, mga amigo. Mga team Lagan. Thank you very much. Team Lagan.